Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Kaloyal Charming Dagol And Tira Tanya Hot Yummy Fresh Muse ng Bacoor City Strikers Philbet.com South Division Champion na Chinita. Hello po. Meron po akong sugar daddy. Magandang umaga po sa inyong mga suking tagapakinig ng mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Candy. Opo, hindi po kami mayaman at sakto lang po ang aming pamumuhay. Pero paano naman po yung mga pangangailangan at luho ko? Kaya, pinatulad ko po si Larry na isang businessman. Halos lahat po ng binibigay niya sa akin ay talaga naman bongga. Lalo na kung nag-out of the country siya. At gusto ko pong i-share sa inyo ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Thank you, Daddy. Salamat sa mga pasalubong mo. Grabe, ang dami naman nito. Halatang naman na sugar Hindi daddy kasi ako. ikaw, hindi na. Oy, hindi yun ang tingin ko sa'yo. Talaga? Husband ang tingin ko sa'yo. Ganun ba? Siyempre, kaya Daddy na yung tawag ko sa'yo kasi nakikita ko, Daddy. nakikita ko na yung sarili ko sa'yo sa future na ikaw na yung magiging tatay ng mga anak ko. Talaga? Oo. Daddy, mami na rin tawag ko sa'yo. Ay, mami. Alam mo, tsaka mukhang hindi naman nagkakalayo yung edad natin. Tingnan mo nga, ang bata-bata na itsura mo. Sa edad ko si Tinta. Oo, tingnan mo, parang di tayo nagkakalayo. Parang halos pareho lang ng dekada tayo pinanganak eh. 19 ano ka nga? 1860 ano ka nga? 18? Wala namang ganyanan. Pero, baka sabihin mo, nabutan ko pa yung mga Tyrannosaurus. Yung mga T-Rex, yan, nabutan mo. Hindi, alam ko lang, inabutan mo yung nung sinakop tayo ng mga Kastila. Ay, nabutan ko pa yan. 18. Buti nga nakatago ako kung hindi tinikita. Di ba kaklase niyo po ka, federasyon niyo pa ka, prat niyo po si Jose Rizal? Ay, oo, nakita kami dati. Ano bang ang tawag doon? Sa Brotherhood. Hindi, may tawag doon eh. Kilusan. Ano ba yun? La Liga. Lalili, lolo. Dali, may quiz ba ngayon? Hindi, so okay. Mami, Thank you, Daddy. At dahil dyan, akala ko kasi ang tingin mo lang sa akin, isa lang akong sugar daddy para sa iyo na Hindi nagabigay. po, At dahil dyan, salamat. ito na pasalubong ko sa'yo. Dahil galing ako, Ano yan? galing ako Singapore. Opo, ano yan? Nag-breakfast meeting ako doon. Tapos, Nakausap niyo ba yung mga investors mo? siyempre, Ay,
hindi, ikaw pala yung investor. Ikaw pala yung kinukuha nila. Ganun ka pala kayaman. Investor/consultant. Tapos, So anong mga meron? bumunta- Dalian mo na, pakita mo na sa akin. Unboxing na tayo. Tagal eh, kasi hindi ko naman, ito na. hindi naman ako makarelate sa business mo eh. Dapat makarelate ka. Dahil ako kung magmamana? ikaw magmamana niyan. Sige, ituro mo. Sige. Sige, ano ba pangalan ng corporation natin? Corpo. Kailangan pala yun? Sige, naibigay ko na pasalubong. Ito Sige, na. ano to? Ano to? Ayan. Uy, ano to? Bag. Bag! Oh my God! Anong, teka. Channel 2. Dalawa siya. Channel. Mali. Piki ba to? Piki ba yan? Hindi, original to. Ay, alam mo ba, mahal to. Ito yung siyempre. limited edition nila. Grabe naman to. Siyempre, mahal kita eh. Tapos hindi lang yan. Meron ako pabango para sa iyo. Ayan. Ano to? Hala. Ah. Ano to siya? Ano to? Joe Malone? Ano ba yan? Joey Malone. Original ba to? May Y kasi. Sa bangkita lang to ng Singapore ko nabili. Tsaka ito, may DNG. Ano yung DNG? Ano ba ibig sabihin ng DNG? DNG, Dagulan Jinjin. Original Original ba to? Yung to. Gina Gibra eh. Ang grabe naman, naiiyak na ako. Ang dami Ganun pa kita sa lubong. kamahal. Ang dami pa sa lubong. Tsaka may relo pa. Para sa yan. Ano yan? Tisot? Pisot. Original ba to? Pisot? Ang dami pa sa lubong. Matutuwa sandali. yung tatay at nanay ko. Itong pinabili mo, panlalaki. Itong relo na G-Shock. Double O. Original to. Tapos, Original po. may pabango din na panlalaki. Polo. Polo? Uy, matutuwa po si tatay niyan. Pero ano po yung polo na yan? Pabango nga. Pabango. Polo. Polo shirt sports. Polo. Original ba yan? Original po. Para kanino ba to? Ba't may panlalaki kang pinabili? Ano po, para sa kapatid ko kasi sabi niya, siya lang sa mga kaklase niya, siya lang yung amoy kanal. Kaya sabi ko para makaabot naman siya sa... Itong relo. Ito para sa tatay ko po kasi birthday niya. Thank you, Ganun Daddy. ba? Thank you, Daddy. siyempre. Salamat sa mga So, magiging- patalubong mo sa akin. Matatanggap na kaya ko ng pamilya mo? Opo, tanggap na hindi ka pa nga nakikita, tanggap ka na. Thank you. Napakabango mo talaga, napakagwapo mo at parang bagets na bagets ka pa talaga. Ikaw, dandahan lang. Ikaw talaga, dandahanin mo lang. Tagal ko itong inintay. Aray ko, dandahan lang. Dandahan lang. Ay, dandahan lang. Aling dahan-dahan? Hindi pwedeng dahan-dahan. Hindi tayo mapapasarap nito. Ay, ganun ba? Sige, alin ka dito. Aray ko. Ano ba yan? Bakit may bukol-bukol yung paa mo? Barikos. Gout ba yan? Oo, may barikos, may gout. Pero kailangan mo napansinin yan. Aray ko. Teka, bakit amoy, kulob na cabinet? Yung bibig mo. Yung amoy kulob. Hala? Parang lumang damit. Hala. Parang Akala ko mintos yung nakain ko. Alcampor pala. Mothballs pala yun. Akala ko mintos. Na prismik. Mothballs, sorry na. Pwede na yan para sa'yo, Daddy. Mami. Sa totoo lang po ay na-enjoy ko lang ang mga ibinibigay sa akin ni Larry. Pero, pagdating sa kama, wala eh. Hindi siya masarap. Matanda na kasi. Seloso pa kaya nakakasakal po. Ang daming tanong. Nakakapanlalalaki lang ako kapag wala siya sa Pilipinas. At kapag wala siya, kasama ko naman si Kelvin. Gusto ko po siyang ipakilala sa inyo. Siya po ay nagtatrabaho sa opisina kung saan ako nagtatrabaho. Sa kabilang department siya.
Mars! Ganda naman ng gamit mo, Mars. I know. Designer shoes. Of course. Pabango. Alam mo, nasa elevator ka pa lang, alam ko na ikaw na yun paakyat. Kasi naamoy mo. Ang bango-bango mo, Mars. Alam mo sa Philippines, ako lang yung may ganitong Ayan na naman yung Philippines. Ako lang ang may ganitong shoes, sabi ng daddy ko. Sabi kasi nasa Singapore pa lang yung mga manufacture. Ako pa lang yung meron nito sa Philippines. Limited edition yan, Mars. Limited edition to. Diba? Mars, tinan mo yung watch ko. Oh my God! Ang Basahin mo, ano- basahin mo. Tisot. Ba't letter P yan? Pisot. Ako lang yung merong ganito sa Philippines. Ikaw lang yung relo na may pisot, Mars. Sa Philippines. Alam, Kumbaga, galing talaga, Mars. sabi ni daddy ko, sa Southeast Asia, 3 lang yung manufacture na ganito. At isa ako sa binilihan niya. Kasi love na love niya ako eh. Mars, proud ka ba sa akin? Winagayway ko talaga yung watawat natin, mga Mars. Sana all, Mars. Mars, ako rin sana. Dapat may ganyan din ako. Mars kasi, magpapayat ka para kahit papano may maakit ka naman ng mga sugar daddy. Kasi kapag ganyan, tamo, ang lit ako na nga nga. ng boobs mo, wala, ang laki pa ng tiyan mo. Para kang manginginom. Babaeng para kang manginginom. Hindi, Mars. Ako lang sa pills. Dagdaga para lumaki. Ay, Mars. Musta si... Ayan na yung... Ay, si Kelvin. Ko talaga. Ko talaga. Hi. Hi, Kelvin! Uy, ganda mo naman ngayon. Grabe ka naman. Babe, Ay, sandali. Alis mo na kami na mas bye Mars. Let's go. Bye mga Mars. Bye, Babe, Mars. babe, balik ka dito. Mamaya na lang. Kita tayo mamaya. Okay lang? May mga bibigay ako sa'yo. Talaga? Mamaya. Excited ka na? Kiss mo na. Kahit dito lang. Nasa likod naman tayo ng printer eh. Sige na. Uy, baka makita Isa tayo. lang. I love it! Uy, ikaw talaga. Gusto ko yan! Kasumigaw. Bakit? Baka malaman na lang. Nakakainis. Gusto mo pala yung mabili. Talaga, Pinalo mo ako, ha? Pwes. Pwede pa isa, matagal. Ako kikis. Tama na. Mamaya na. Kelvin, mahal na mahal kita. Mahal din naman kita eh. Gagawin ko lahat para sa'yo. Basta usap tayo mamaya. Sige. Okay? Okay. Bye. Bye. Isa pa. Tulog. Sige na. Ano yung bibigay mo? Ito na nga, meron ako ditong pabango, tas may G-Shock na relo. Ang dami ko, tapos, mahal, may bibigay ako sa yung cash. Sa'yo tong 50,000. Hindi. Ikaw, sa'yo yan. Stop. Alam mo, deserve mo to kasi ang bait-bait mo sa akin, tsaka totoong mahal mo ko. Deserve Alam mo mo, yan, mahal. Paano na si Larry? Mahal, ito nga, sabihin ko sa'yo, kung pwede naman, gumawa ka na ng paraan para ayoko na kasi sa kanya eh. Ayoko na maging ganito. Ayoko nang maging gold digger. Hayaan mo. Gusto ko nang kumala sa kanya. Ano gagawin mo? Gumawa ka ng paraan. Last na lang, sayang din eh. Grabe. Ay, di, joke lang ko naman. Kaya mo ba akong kuhanin sa kanya? Ayoko na yung ginagawa ko eh. Mahal, Hindi ako nag-enjoy sa kanya. simple lang yung pamumuhay ko. Kilala mo naman ako. Alam mo naman ako, hindi naman ako mayaman. Pero, kaya kitang mahalin. Kaya kitang ipagtanggol. Kaya naman kitang pakainin at buhayin. Pero, sa mga luho siguro, paminsan-minsan mabibigyan kita. Yun lang yung offer ko sa'yo. Pero mahal na mahal kita. Tanggap mo ba yun? Isanay ka sa marami kang natatanggap? Oo naman, tanggap ko yun. Kaya nga sabi ko nga sa'yo, kuhanin mo na ako. Ayoko na maging gold digger kasi mas matimbang yung pagmamahal ko sa'yo kaysa sa mga luho ko Huwag eh. kang mag-alala. Tanggap ko. Hindi kita pababayaan. Talaga, Kelvin. Mahal kita. Mahal kita, babe. Dahil dyan, dito mo na ako sa baba.
Gusto ko na pong kumalas kay Larry. Marami na rin naman akong nakuha sa kanya at nakapag-ipon na rin naman ako kahit papano. Gusto ko na po kasing magseryoso. At gusto ko po si Kelvin. Kaya umiwas na ako at nagpalit na ako ng number at nag-deactivate na po ako ng Facebook pati Instagram para hindi na po ako guluhin ng aking sugar daddy. Mars! Oh, bakit nagpapanik ka? Mars! Anong meron? Mars, di ba nag-deactivate ka na? Oo. Tsaka nagbago ka ng phone number? Oo. Mars, sa akin nagchat-chat si Larry. Paano nakuha number mo? Hindi ko nga alam, hindi lang ako. Ano sabi? Sinachat niya yung mga taga-opisina dito. Mars, ano sabi sa'yo? Tinatakot ka ba? Pinagbantaan niya ako, Ano Mars. sabi? Magugulo daw siya pag hindi ko siya, pag hindi ka na daw pakita sa kanya at iiwas ka. Alin ang guguluhin niya, ikaw? Okay lang sa akin kung ikaw. Hindi ako! Ba't niya ako guguluhin? Okay lang guluhin niya ako, basta bigyan niya ako. Eh, wala nga ang bigay Mars, eh. hindi niya yun gagawin. Banta niya lang, nananakot lang yan. Mars, basahin mo yan. Oh, ayan oh. Guguluhin ko yung opisina niyo. Mars, pasensya ka na. Kung ayan, nadamay ka. Mars, pasensya na talaga. Ano sabi? Basahin mo. Pakisabi dyan sa babaeng yan. Sisingilin ko siya sa lahat ng binigay ko sa kanya. Mars, yung mga binigay ko sa'yo, yun yung isuli natin. Mars naman, nabawasan ko na yun ha. Mars, Mars, mo talaga. Mars, paano? Isuli natin para lang para matahimik na yung matanda na yan. Ayoko na dyan, Mars. Mars, pwede ba tayong mag-blatter sa barangay? Anong gagawin mo? Anong gawin ko? Turuan mo naman ako, Mars. Wala ka namang kwenta eh. Di ba matalino ka? Ako pa yung walang kwenta. Mars, sino tumatawag? Mars, tumatawag. Sagutin Mars, mo. Ito na, sasagutin ko si Larry. Diyan ka lang. Ay, sige. Oh. Hello? Hello? Nawala. Hello, wala naman. Hello? Ito. Ayan. Guguluhin kita. Pwede ka na mapakita sa akin. Larry, tumigil ka na! Hindi ako titigil. Tumigil ka ng matanda ka! Walang personalan. Alam ko matanda na ako. Pero, akin ka lang. Akin ka Tumigil ka na! Akin ka lang. Tumigil ka na! Susubok kita sa mga pulis! Ay, kumpare ko yung general. Hindi ako titigil. Tindihan mo. Akin ka lang. Hindi! Ano yun? Kelvin, tulungan mo. Tinatakot ako ni Larry. Guguloy niya daw tayo. Natatakot ako, Kelvin. Anong gagawin natin? Ayaw Huwag ka mo na mag-alala. sa kanya. Ayaw, wag mo kong ibigay sa kanya, Kelvin. Maawa ka sa akin. Tulungan mo ako. Hindi kita ibibigay sa kanya. Pangako, Talaga? akin ka lang. Talaga po. Kung ano mang mangyari, haharapin natin dalawa yan. Ganyan kita kamahal. Intindihan mo? Salamat, Hayaan mo na yan. Kelvin. Salamat. Ipaglalaban kita, ipagtatanggol kita sa lalaking yan. Subukan niya lang na may gawin siya sa'yo masama dahil may gagawin din ako masama sa kanya. Intindihan mo? Salamat. Hindi kita pababayaan dahil ganyan kita kamahal. Salamat. Candy. At sana, totoo na yan. Na ako lang. Kelvin, pangako. Ikaw lang. Mahal mo ba ako? Mahal na mahal kita. Salamat. Salamat. Sabay-sabay natin harapin tong pagsubok na to. Kelvin, salamat. Mahal kita. Mahal kita, my Superman.